Hello, what's up guys? I'm Edgar Ridulia. Jonas Asparagoza. And I'm Justin Montuya. Ngayon, nasa harap kami ng TCU upang magtanong ng opinion ng iba't ibang estudyante tungkol sa iba't ibang mental issues na nararanasan ng society natin panahon ngayon. At ngayon, magkakaroon tayo ng dalawang tanong sa bawat estudyanteng may interview natin. Una ay, what is the reason for having a depression? Next is, what is your advice to the person who have depression or any mental issues? Yun lang po. Ngayon, naghahanap kami kung sinong interview him. Let's go. Hello everyone. Today, meron tayong na kita ang si Kuya from? What's your name, bro? Patrick Pardo. Patrick Pardo. So, our first question is, what is the reason for having any depression or any mental health issues? Okay, so... What do you think, sir? For our generation, kasi madami na nagkakaroon ng depression. Which is, main cause is, hindi nila kaya i-handle yung problems nila. And other circumstances na about sa family. So, yun yung nag-umpisa na hindi nila alam kung paano kontrolin yung emotion nila, which is good anxiety. And then, habang tumatagal, napupunta sa depression. So, para sa akin, yung pinaka-main thing. What do you think is the reason for, do you have any advice for those person who are having depression or mental issues? Any advice? For me kasi, napagdalo na rin naman kasi hindi naman mawawala sa generation natin yan. Siguro, i-ano nyo lang yung oras nyo para sa mga mahalagang bagay, hati-hatiin nyo. Yung hindi nyo na maisip yung problema. Kasi kapag naisip nyo lalo yung problema, mas lalo kayong maguguluhan kung ano gagawin sa buhay. Keep on going lang kahit masakit. Thank you. Thank you po, Kuya. For sharing his advice and opinions about mental health issues. Thank you. So, hello po, nandito po tayo sa likod ng TCU at we are with from what course? From TSA College. GN, BSA. Ron po, BSA din. Angela, BSA. So, we have questions for you. First question po is, what do you think is the reason for having mental health issues? So, sa akin kasi, mental health issues are just normal. Mga disorders, illnesses, normal lang yan, like mga physical illnesses. So, ang issues ng death is yung stigma na hindi pa rin nawawala sa Philippines, lalo na napakalaki ng stigma. Purpose namin is to break the stigma. So, sa reasons kung ba't nagkakaroon ng mental health issues, sabi ko normal. Ang hindi normal, yung hindi siya kumukonsulta sa mismong eksperto dun sa issues na yun. Sa mga psychometry, psychology, psychiatrist. So, yun yung issue. Dapat mag-break yung stigma at kapag may nararamdaman ng iba, doon na tayo magpapakonsulta. Basically, anything naman pwede maging reason ng mental health issues mo. Iba-iba din kasi yung kagaya na sinabi ng prof namin na iba-iba yung resilience mong tao. Yung akala mong maliit na problema, maliit na bagay para sa iyo, malaking bagay na sa iba. I think for me, yung reason is depende sa kung ano yung naging surroundings niya nung bata pa siya. And either may nakapag-trigger sa kanya na may nakapag-trigger sa kanya, which is naging cause kung bakit siya nagkaroon ng ganon. So if ever man na nakaramdam ka ng ganon, it's either mag-seek ka sa professional kasi kaysa mag-self-diagnose ka, which is hindi pwede yung ganon sa pag nagkaroon ka ng mental health issues. Sa akin, isa rin sa mga reason why some people experiencing mental
mental illness. Dahil din sa, tuloy nga nang sabi niya, sa surrounding din. And malaki rin yung epekto ng early childhood experiences sa pag-develop ng mental health issues ng isang tao. Kasi kahit na sa bata pa lang, kahit na bata pa lang siya, pwede niyang madala yung experience na yun hanggang sa tumanda siya. And if ever hindi siya makakuha ng tulong from different person or sa mga professional na, mas lalo lang lalala yung mga tao. So yun, sa akin naman, pagkatan ko lang yung sinabi niya, katulad nung sabi niya na nagkakaroon ko ng childhood na dadala natin doon. Yan yung tinuro sa amin sa psychotic topics, which is nagkakaroon tayo ng physicians. Nagkakaroon tayo ng deficiencies sa hindi na provide sa atin. Kaya hanggang magtanda natin, nagdadala natin yung problems. And aside from that, nagkakaiba din tayo ng communication system. Katulad din na nauna nilang sila. Para sa iyo, maliit na bagay, pero pagdating sa iba, next question. Do you have any advice to those person who are experiencing it? Sa akin, the simple answer is that seek help from mental health practitioners. Swim lang. Wala kang ibang kailangan tingnan lang advice or suggestions kundi sa mental health practitioners. And aside from that, nakakatulong din yung family support, din yung attention na nabibigay. Pero at the same time, hindi din always positive yung outcome. So, kailangan mo talaga para ma-distinguish yung needs mo is to seek help from mental health practitioners. Sa akin, yung sabi nila, wag kang mag-self-diagnose kasi pag nag-self-diagnose, hindi accurate yung pwede mong diagnosis sa sarili mo. So yung sabi niya, mas magandang lumabas ka kapag makipag-cope ka, makipag-interact sa ibang tao. Kasi by the help of other people, pwede rin mag-ease and pwede rin ma-prevent mo yung paglalanang nito. And for me then, parehas din din sa kanila, seek for professional na may alam dun sa mental health na pinagdadaanan mo. And don't forget na valid din yung nararamdaman mo. Hindi porket para sa kanila maliit lang yun, sa'yo is maliit lang dapat. Hindi dapat ganun. Kung anong nararamdaman mo, valid yun. Huwag mo kakalimutan yun. And self-diagnose, huwag mo din gagawin yun. Kasi may chances na hindi naman talaga yun yung sakit na nararamdaman mo. Hindi porket nakikita mo sa social media na may ganito sila is dapat ganun din yung mararamdaman mo. Na porket nararamdaman mo yung nararamdaman nila is meron ka din ganon. So huwag mo i-confirm sa sarili mo na may ganon ka kasi hindi naman talaga or ganon. Huwag kang magsa-self-diagnose. Mas magandang magsisik ka sa professional practitioner. Sa akin, yung pinaka-simple pa yung lagi kong sinasabi sa mga kapatid. Kung kailangan nila ng may tao na makakinig sa kanila to vent out, ganyan, or to rant, or to say anything para magiging safe place nila. Pwede nilang sabihin sa akin, kaya yung yun din yung ma-advise ko sa ibang tao na maghanap kayo ng yung taong pinaka-comfortable kayo na pansabihan ng kung ano kasi makakatulong din yun para hindi mag-build up yung emotions mo and hindi siya mag-battle up sa iyo. Siguro yung last advice para sa akin, kapag hindi pa aware, meron kasi tayong mental health hotline sa NCMH and it's free 24/7. Paki-search na sa Facebook or sa Google yung hotline na yun. So if kanyari at madaling araw bigla ka nag-breakdown and wala kang makagilap na makakausap, you can call that hotline and makikinig sila, open sila. May bibigay pa sila link para kasi nagbibigay din sila ng free consultation eh. So you can seek that kasi syempre alam natin sa Philippines mahal yung consultation. Pero mayraming paraan para ma-cook up natin yung nararamdaman. And then, last advice siguro sa parents, kaya sabi nila, malaki yung impact ng childhood experiences sa pag dumating na sila sa adulthood. So, I guess, sa mga incoming parents at mga magulang na dyan yung mga ilit na bata. So, more love and attention. And also, lagi silang intindihan. Dapat valid yung feeling sila, paparamdamin mo sila. Kasi, grabe talaga yung impact na mangyayari kapag nakaranas ka na agad ng mga traumatic experiences bata ko. Thank you.
Yun po, thank you. What a great answer po from BS Psychology po. So, ayun po, thank you po sa mga BS Psychology for advice na matutulong nila sa atin na person po is seek health care professionals po yung good, great advice po nila para sa atin po. Ayun, thank you po sa BS Psychology.